what's up mga parts? Nandito tayo ngayon sa Bagbag, Pangasinan. Yan po yung Taytay Island. Punta natin. Yung pinunta ni Rex Fishing TV. Bali, nandun kami. Doon kami, may kubo kami doon na nandun yung pamilya ko doon sa area niyo. So let's go. Punta natin yung isla na yun. Ito yung daanan. Ito yung daanan papuntang isla. Yun po yung isla, oh. Yung Taytay Island. Yan, doon tayo galing. Yun yung may mga tao na yun. Bali, ngayon high tide mga parts. Mataas yung tubig. Alas 12 na Ang tapat. Umaga yung low tide sana. Tapos pa ngayon, new moon. Bali maliwanag yung buwan sa gabi. Kaya baka madalang yung kagatan ngayon. Pero tingnan natin kung makachamba tayo dyan sa isla. Subukan ko din mamaya night fishing. Sana makadali tayo mamayang gabi. Ayan. Update doon mamaya mga parts. Yun ang mga parts. Ayan na yung isla. Malayo-layo yung nilakad natin doon. Tapos papunta doon. Yun yung may mga puno na yun. Doon yun. 300 meters. O higit pa yung layo. Sinubukan ko na maghagis-hagis dyan, sinubukan ko na maghagis. Hinahabol lang ng maliliit na isda. Yung kulay dilaw na maitim. Quality. Ang ganda ng tubig, ang linaw. Ang layo ng dinayo namin. Galing kaming Manawag papunta dito. Bali, kung kabisado mo na yung area na to, puntahan yung area na to, siguro galing Manawag 2 hours na biyahe. Naghanap pa kami mga parts ng murang kubo, yung mga abot kaya lang, kasi di natin afford yung mamahaling mga kubo. Overnight tayo mamaya. Ganda, wow, panalo. Kahit walang mahuli, panalo na kagad sa ganda ng na to. Ganda. Yan. May konting alon. Medyo malakas-lakas yung hangin. May nagpapana doon si kuya. Spear fishing. Nabubulabog niya kaya unahan ko na siya dito. Yan. Alright. Nakis tayo dito. Sana makachamba. Malalim pala yung spot. Palubugin konti natin yung mamaya. Ang setup natin na gamit mga parts ay medium light. Tapos yung rod natin yun pa din, yung Shadow for the Wind na Megalodon. At ang ating reel ay yung pa din, EQST na 4,000. May nakaspool na 15 pounds na breadline. At ang aking leader line ay 20 pounds. At ang aking lure na unang ginamit ay yung galing kay Rick's Fishing Gear. 6 grams ata to mga parts. 6 cm. Bagong bill ko sa kanya. Yung huling punta ko dun sa pwesto niya, doon mismo sa Dagupan, sa Pugo Grande. Ulat ako kanina mga parts, kinagatan ng kinagat ng middle fish. Laki pa naman.
lang siya na ano, hindi lang siya na puruhan. Sayang. Sana kumagat ulit. Subukan natin tong ano dito mga parts. Ito spoon, 10 grams. Malalim na tong spot na to eh. Kaya sa palagay ko palit ako ulit ng ano. Subukan natin tong ano, slow metal jig na 7 grams. Wala kumagat sa ano, spoon. Saan natin ito sa metal jig. Yung unang lure natin may nag-strike, middle fish. Sa spoon walang kumagat. Kagi siguro ako ng mga ano, 10 beses. Yun o, malalim. Ang ganda. Ganda mo gano'n dito mga parts. Spear fishing. Malalim. Ang linaw ng tubig. Alright, pakagis tayo mo. Alon. No strike. May kumagat naman oh. Yan mga parts. Dahil walang kumakagat doon sa ano, metal jig, subukan na naman natin to. Yan oh. Lagay ko na lang sa ano, lagay ko na lang sa description dyan sa baba yung mga ginagamit nating lure, ginagamit nating mga gear. Tingnan mo natin kung lumulubog. Lumulutang siya. Ano, lumulutang mga parts. Bagong bili ko lang to eh. Pero pagka hinila mo na, saka siya lulubog. Saka siya sisisid. Lubalangoy. Maganda din yung ano, galawan niya. Movement. May nagsisid kasi. May nag-spear fishing. Ano? Pero so yata ako si Harley Bautista. Tapos yung isa nung si Nicole. Yun. Pangalan mo pre? Harley po. Card. Shout out sa inyo. Nag-ano sila? Nagde-date. Yun na, sumisid na. Ang galing. Wala bang pating dyan? Ayan, shout out sa inyo. Pa sila may jowa ano. Abangan nyo na lang yung ano, shout out. Ano channel mo kaya? Lipat ako doon para makapag-enjoy kayo. No. Sige. Iwan natin sila dito mga parts. Baka nakakaabala tayo. Yun, nakalipat na tayo. Ang ganda. Ganda ng isla na to. Dito mas malalim na mga parts. Palagay ko makaka-forma na ng maayos tong lure natin. May sumisisid doon isa. Doon dalawa. Dito sa likod ko naman may isa din. Bali apat sila sumisisid.
ang hangin. Ito mga parts, nagpalit na naman ako ng lure. 6 grams na bulinaw. 6 cm din ata to. Galing pa din kay ano, Ricky's Fishing Gear. Yung ginamit natin kanina na spoon, galing kay ano yun, Tokushima. Okay. Medyo sakto yung ano dito. Medyo sakto lang yung lalim na dito. Yung area na to. Yun o, nakaharap na tayo dun sa mainland. Lang yung strike natin kanina, yung needlefish. Di pa siya natsambahan. Oh my goodness. Sumabit. Gulat ako dun. Oy. Kagat naman. Ito ata yung ano, epekto ng ano, maliwanag yung buwan sa gabi. Kasi nanginginain sila sa gabi pag ano maliwanag yung buwan. Kaya madalas na lang yung ano, kakagat sa umaga. Palit na ako ng lure mga parts. Ang galing kay Ricky's Fishing Gear na lutak, banana. May nagbibideo okay sa resort. Baka makapiright tayo niyan. Lagot. Palit na naman tayo mga parts ng ano, Mino. Binigay pala ito ni Tokushima Fishing. Galing China mga parts. Ayan. Free lure po ito ni Tokushima Fishing. Subukan natin kung ano, makahuli to. Walang kumakagat kanina pa. Bali 1 hour na din akong nagkakas. Wala pa din. Yun lang yung needlefish kanina, yung nag-strike. Hindi pa natin nadali. Sayang. Wala pa din. Fish on guys. Mga parts. Ay. Isang oras na ako nagkakas. Ay, may nalang din ako. Tiki pa. Ay, anti-zero ko talaga. Sayang. Oh, laki. Uys. Sayang. Laki nun ah. Sayang. Mga parts. Mamaw. Sige, kagat pa. Ulit. Ay, pa-high tide na mga parts. Lalalim na mamaya yung ano, padaanan natin. Medyo delikado. Pag lumalim na yung ano, baka mapapalangoy tayo papunta dun sa ano, mainland. Kasi pag low tide lang pwede daanan yung ano na yun yung ano na yun, daanan papunta dito sa isla. Yan mga parts, pag-alasing ko na, nagpahinga muna ako, tapos pinuntahan ko yung kabilang ano na yun, kabilang ano na yun, dulo. Wala din kumakagat.
Hello, good morning mga parts. Dito na tayo na naman sa tapat ng isla. Subukan natin kung maganda yung morning bite nila. Kasi kahapon medyo ang pangit. Masyadong matumal. Pinaka low tide niya na ito. Ng Bagbag Beach. Ito yung isla, pwede nang lakadin. Yung daanan. Lumabas na. Tapat nitong resort na to. Ito. Yan. Yung bakod na yan. Yan. Kahit saan kayo nakapwesto dyan. Kasi iba-ibang resort ito eh. Pwede kayong pumunta dito sa isla na to. Yan. Pwede puntahan yung isla na yan. Open sa publiko yan. Okay. Umaga na palabas na yung liwanag. Pupuntahan ko na yung isla. At nang makahagis tayo. Yan, kahapon bali hindi ko mapuntahan tong area na to. Malalim na. Ngayon ito nilalakad ko na lang. Wala pa hanggang tuhod yung tubig. Mahagisan natin ngayon yung hindi natin mahagisan kahapon. Hagis na tayo. Slow, fast, medium, retrieve. Ginawa na lahat, wala din. Ginawa ko na lahat. Mga parts, mga master. Wala talagang may strike. Pero mga parts, wala talaga akong madali. Walang kumakagat. Tingnan nyo na lang yung ganda ng isla na to. Ayan may shokoy na naman doon. Ay, shokoy. Maninisid. Spear fishing. Hello, Shamsi. Swimming. Ikaw? Shamsi. Hi. Doon ka sa sa tubig. Kaya mo doon? Ito yung kubo namin ng parts. Yung mga parts yung kubo na tinulugan namin overnight. Yan. Ayun yung pamingwit ko sa taas, sinabit ko. Ang ganda ng bahay namin Yan. Ang ganda ng tinulugan namin ang cute diba mga parts. May pinahiram na electric fan. Yan may saksakan din dito. Tapos yan may ilaw din. Maganda pag pumunta po kayo dito may dala kayong mga lutuan, kahit isang kasirula, kaldero, magsaing, kasi may kalan dito. Pinapairam nila ng kalan. Yan po yung pangalan ng beach resort na ito mga parts. Yan. Bali yung pwesto ng beach na to sakto-sakto sa mga bata. Yan yung mga kubo nila. May tindahan din sila dito. Yan, pagka gusto nyo puntahan yung isla na yon, yan, medyo malapit siya dito sa Herman
Airman M. Kung gusto nyo puntahan yun, yan, pwede rin. Bali kahapon tsaka kanina. Tapos doon sa kabila. Yan, dyan sa dulo. Kahapon tsaka kanina din. Mahina yung ano ngayon. Hindi active yung mga isda ngayon kasi dahil siguro sa ano, maliwanag yung buwan sa gabi. Hey! Hi! Preston! Shamsi! Lo, lo, lo. Old. Takot. Hello. Shamsi. I go swimming. Ah? Bakit? Maligo? Susi. Bye-bye. Oh, sumusunod si Shamsi. Mga parts, pauwi na kami.